Ito na yung inaantay natin mga kapulutan, ang ata-ata na kalabaw. Primera klase o sa English first class. Anamis na miss dahil presko ang karne, kaya tara gawin na natin. Una sa lahat, first of all, kailangan natin ng fresh na karne ng kalabaw. Yung normal na ginagawa ko pag ata-ata is karne ng baka. Pero ngayon, gagamit tayo ng karne ng kalabaw dahil nakapag-order tayo sa Luna La Union. Alright. Shoutout sa mga viewers natin dyan. Nagisa lang tayo ng bawang, sibuyas at luya, pampabango at pangalis ng lansa. Inagay na rin natin yung libro-libro niya sa kaginisa ng mga 8 hanggang 10 minuto. At habang ginigisa natin yan, lalagyan na rin natin ng sibuyas at sili itong karne ng kalabaw. Tinimplahan na rin natin ng konting asin at MSG pampalasa. Saka linagay itong papait, isabay na natin sa gisa para mas bumango siya. Purong-puro yan mga kapulutan, napaka-solid niyan. Kung andito kayo, amoy na amoy nyo. Agat taking, napaka-quality. Hahaluan din natin ng konting pus-pus. The greener, the bitter, the better. Alright. Papakuluan nating mabuti para mamatay yung bakterya. O sasabihin nyo na naman kumakain kami ng tae. Hindi tae yan mga kapulutan. Pero kahit anong sabihin nyo, napaka-solid to, lalo na sa aming mga Ilocano. Hinalo na natin sa ating karne ng kalabaw. Hindi natin haluan ng suka para pure na malasahan natin yung papait at yung karne. Preskong-presko kasi to, kaya siguradong manamis-namis yung lasa niya. After natin hinuluan ng papait, tinagyan na rin natin ng daon ng sibuyas. Saka natin hahaluin ng may kasamang pagmamahal. Alright. Grabe, habang ine-edit ko to, takam na naman ako mga kapulutan. Shoutout pala sa lahat ng Ilocano na nanonood sa atin dyan. From Santa Cruz, Ilocos Sur, from Vigan, Ilocos Sur, from Bawang La Union, meron din sa Pangasinan at sa Isabela. At sa mga Ilocano na OFW na nanonood sa atin, siguradong miss na miss nyo na to. Shoutout sa inyong lahat. After mahalo-halo, titikman na natin yan mga kapulutan. Grabe, manamis na miss, napaka-solid, napakasarap. Wala na naman akong masabi kundi alright.